welcome back to my YouTube channel. So for this video, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo guys ng BM800 condenser microphone. So, nagtataka kayo guys kung saan ko ito nakuha, no? So, ipapakita ko po sa inyo ang video kung paano ko po ito nakuha. Yan guys, may upcoming LS si Jane Sanara sa December 26. Ayan, lahat ng pupunta dito ngayon, ilista ko at ilagay ko dito sa loob para magkaroon kayo ng additional, may chance kayong manalo sa condenser microphone. Ayan. Sige. Pasok kayo dito sa kay Jane Sanara. Entryhan ko kayo ngayon at ilagay ko dito para may chance kayong manalo ng condenser. Ayan. Next is si Jerelyn. Jerelyn, seryoso. Ayan. Ano pa? Si Jerry Matugina. Ayan, may masa. Ninja ni David Club. Hello, Master. Jammers mode. Hindi ko na si Jerelyn. Jammers mode Raisa. Mamitati. Ayan, manalo. Ayan, Sean Ely. Princess Binaventura. Ayan. Si Ayan manalo. Hindi ka na ba si Ayan manalo? Ayan po na kaya. Guys, isang beses na kayo mag-comment ko na para hindi ako malito. Aini Padilla. Ayan. Si Jolas Lan Aranas. Tahimik guys. Walang music. Jolas Lan na lang. Parang hindi mahaba. Patay gutom. Next is si Edwin Ugana. Jofer na lang ilagay ko. The Vlogger. And thank you so much sa lahat ng mga nandito guys ha. Sa lahat ng mga nag-stay hanggang ngayon. Malapit na tayo matatapos guys. Maraming salamat sa inyong pag-stay. At sa lahat ng mga naka-BG-BG dyan. Love. Maraming salamat. Ayan, Jenny Bravo. Di ba lang yung lagyan ng 0.1 dyan. Basta yun na yun. Raisa Jasmine. Ayan, si Jerelyn nandito ka na sis. May sulat ko na. Lady Lani Johan. Lady Lani na lang. Ayan siya, yun na, Corazon Bacol. Pala yun kahit parang doktor. Jack Duentes, dito na din sa Jack. Dapat. May masa tapos na. Ayan, Senior Adventurer. Wait lang, ilang na ang ating papel. Sayang sila Dudong. Dito si World Dragon nakapas pa sila. Ayun lang, Adam, nagibalik ang yung kurinti niya dong. World Dragon Notes. Nagay nakapas mo, kasi may na sulti. Guno. Ayun, wala may kurinti ka ron. David Club TV. Jofer, dito na Kusinero. Kusinero, Adventurer. Lea Flor. Ayan, Yunasi. Ano pa? Si Joel Sanara. Ang sakdikit na. Salamat ng Princess Sanara. Okay, kulang. Ayan pa guys. Malapit na tayo matapos guys. Wait lang ha. Isa na lang talaga. So, ano muna natin. Isikat naman natin ito kasi sponsor to. Sponsor to si Sanara. One eternity later. Rose Lopez, ayan. Okay guys, bunot na tayo ng power bank sa ano pala to? Sa condenser microphone. Ayan, si Artbergs, ngayon ka lang pumasok. Sige, bigyan kita ng chance. Bigyan kag chance, Artbergs, kaya nagsulod ka. Artbergs, salamat. Official. Ayan. Dito na guys, congrats sa mga
na mananalo. Ayan. Good luck, guys. Okay? Okay. Ito po ang, muna natin ngayon is ano po ito, sa condenser microphone. Yan, BM800 condenser microphone plus V8 sound card. Ayan. Okay, good luck guys. Okay. Sino kaya ang maswerteng mananalo ng V8 na BM800 at si Justin Llano pala, sorry guys. Try na lang natin ito habang nandito siya. Si Justin Llano Vlog. Ayan, sabi ko siya, sabi niya. Sige, last na lang to. Ako si Dansoy, oy. Dansoy, nakaroon pa naman sa balik. Ayan, si Dansoy din, si Dansoy. Last na to si Dansoy. Ayan, last na si Dansoy, tapos na. Tapos na tayo. Ayan, natulog na natulog. Ayan, last na si Dansoy, wala na. Okay na, wala na. Last na si Dansoy. Ayan, may nilaba. Ayan guys, good luck po sa mananalo ng condenser microphone. Sa Monday po, ito pa Monday, Tuesday. Okay guys. Good luck, good luck. Parang na-prepare ka dyan, Rose. Magpadikit ka muna sa takbo ng bahay. Sige, magpadikit tayo dyan. Hindi naman gusto magdikitan. Ngayon mo rin yung buksis. Bukan tayo tapos ito, oy. Swerte lang yun. Okay, guys. Ang gihuwat sa kanan, pinakahintay ng lahat. Ang BM800 microphone or at plus V8 sound card. Plus V8 sound card. Ako nang anuhan natin ko ng maayos para, yan, tatayo na ako. Tayo na ako guys para ma-mix ko ng maayos. Ayan. O, correct ka dyan ka, Joanna Hilason. Buutan dyan na si Ma'am Host. Unya, maayo po ba dyan mo kanta katay. Kabalo lang, marunong konti guys. Ayan. I want very, very much sound card. Okay guys? Ding, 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 ding. Agoy. Gusto nilang sumama lahat. Okay, ito na ang ating winner sa BM800 microphone, condenser microphone plus V8 condenser, V8 sound card pala. Ano yun? Hindi marunong magsalita. Okay guys, congratulations! Ikaw ang mananalo ng BM800 microphone plus V8 sound card. Congratulations! Sana nandito siya. Si Agoy. Ang swerte mo, Leah Flor. Leah Flor Rosales ang iyong pinaka-aantay si Bibe. Leah Flor Rosales. Guys, ayun na kung paano ako nanalo, diba? So, unboxing na natin to. Yes. It's so small. Cute. Mana siya? Ano guys? So small. Cute naman ito. Ito natin. Ano to? Oh my God! Hello! Broad. Ano to? Nag-broadcasting.
how to install. Bakit i-install pa ba? Take out. Try natin to guys. Try natin. Ito lang yung gusto ko dito guys. Hello. Oh, so cute. Ano ba ito? Hi! Yo, what's up? Ano ba ito? Oh my God, baka mahuli. Oh, dumating. Siya na ito sa ito. Ano ito? YouTuber. Yo, what's up? What's up? Ayan. One eternity later. Oh, hindi ko alam. One eternity later. Search tayo. How to oh, this is, I think, dito po. Ang hirap naman ito. Load tayo po. Malay ko. Ano parang ano? Ako na yung tama lang kayo. This is so big. Oh my God, it's so big. Ano to? Ito. I need a tutor. I need tutor. Oh my God, lagay kami sa lagyan. Oh, it's gonna fall. Paano to? Turuan niyo ko guys. Sino willing magturo sa akin dyan? I think it's here. One eternity later. So, yun na yun guys. So, yun guys. Ito na siya. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming
video. Bye-bye!